Sad truth. Food Panda po, dito na po ako. Opo. Marami pong tao eh. Opo. Kamatayan na po. Bike check tayo guys. Hindi ko pa sana ibabike check to kaso wala, nakikita nyo na rin sa video. Walang grip, saddle durug-durug. Okay, simulan natin sa cockpit. Pala natin guys, the Project TP Combo Bar B1 headset, TP headset 34mm yan, TP J-Port. Nilagyan ko lang yung sticker yung logo. Then wheel set Intro 7 hubs, Intro 7 rim, Chaoyang Tipo 25C. Max clearance lang kasi ng J-Port natin 25C, so no choice. Then saddle natin GUB fake, OEM fake, silver railings yan kaya ginet up ko na lang. Medyo pogi kasi nung bago pa. Unbranded seat post. Yung Intro 7 kasi natin dati bumababa na. Tapos seat clamp, seat clamp. Then drivetrain naman tayo. Skis 49 teeth, spider chain ring, hindi ko alam anong tawag dyan. Silver bolts, ay violet pala, purple bolts. Pedal piece, strap natin sakit, malupit. Rear wheel set, Intro 7 hubs. Frame set, Happy Maldea size 56. Metallic gray yung kulay niyan guys, sa mga nagtatanong. Ano pa ba? Ulak. Decathlon yan par. Decathlon BT Win 500. Tapos ginawa ng kapatid kong pantay kasi ako sa bahay, nasabi ko nga sa isang video ko. Ginawa niya ako ng para sa mga gamit ko yan. Lagay ng camera para di magasgas to. Battle cage, TP rin. Dito pala tayo sa likod ng P-Park guys, tambayan ng mga rectable. Mga 8 or 7, marami dito. Puro naka fixed gear, nagda-drag sprint. Anda drip din pala tayo guys, syempre, para makita nyo yung outfit ng mga geng-geng.
Wait, set up ko lang. Nakita nyo pala si Septo guys sa daan, alam, mamumukhaan nyo na. Ano to, tag-init trip. chill day lang tayo ngayon guys, kasi nag-ano, ready ako sa linggo, kasi Mother's Day special dun. Sunod yun, puro cake. Vlog ko rin pala yun. Turuan ko kayo kung paano humandle ng cake using this bike, man. No wrap, no basket, using this shit lang and my ability and talent. joke. Sige guys, wait na lang tayo ng panibagong order. Time check, it's 12:34 guys. Ang third order. Pala guys, mga ano pala sa akin to, 60% pa lang to. Hindi nakarang araw. Saka yung mga sa video ko, puta, sobrang init. Ito medyo makulimlim na mainit lang, kaya ayos na rin sa akin to. Third order to guys. Pretty light order, no drinks, just solo chicken lang. So pwede tayo magmabilis pag ganyang order. 244. Salamat po, thank you. Speed lang, smooth. Food Panda po 538.
apat na order guys. Miss this. Miss the aura. Anong grade na kayo? 5 po. Ah, okay. Even sila 60. Ano nakita mo ba ito? Oo. Ang ends. Ang ends. Food Panda po ma'am, excuse me po. Food Panda po. Ano? Galit na galit. Kaya mo sa rin ko. Buti po malala kayo. Salamat po. Thank you. Galit na galit. Ano po? 3207. Thank you. Salamat po. Service. Ano naman ng bag ko? Saan ba yung ano? Oh, fuck! Teka! Fuck! Tangina guys, bumitaw yung strap ko sa kanan, bad trip. Skip sana ako, puta na lang. Yeah! Yo, yo. Okay na. Apo, salamat po. Kaya pala maingay bike ko. Ayun na putol. Sad truth. Yan to guys. Patali mo na yan. Ang tatanggalin para pag ni-repair. Hindi napapalitan ng nipple. Talian lang natin. Gotcha. Technique guys. Talian lang. Ayun, tatanggalin sa thread para kinabit nung yan. Good shit, diba? Easy lang yan. Yeah. Yan guys, kung may dala kayo ay halo-halo or drinks, sigurado nyo na walang space na matitira para hindi matapon yung drinks nyo. Yun lang, kasi fixed gear tayo. Effort tayo tumalon o tumayo sa bike. So pag may play
Rider lang natin to. Paulan na guys. Chowking po, no? Hindi pala ako kausap pala. Yun. Salamat po. So ayun guys, time check 3:47. Hanggang 4 lang tayo. So yeah guys, thank you all. Subscribe.